inaamoy ako hindi maganda. Di totoo yan. Galit ka ba? Kung ka nasisira ulo. Sa atin lang to. Bola lang yan. Lumumuya ng 45? Unggong! Parinig kita sa mukha eh! Mas magaling ang kamay ko dyan. Tanga talaga. Kanina gusto mo akong lamunin eh. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Parang sipit ng inchik. Ano pala mukha nyo? Pwede magtanong. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Nakakahiya kasi. Dal-dal ka eh. Sino itong balot ko tayo nung night? Tama kayo. Ako naman eh. Wala na ba iba dyan? Sapsi. Kilala kong kaliskis mo, oy. Eh, ang kapal ng balat mo. Pwedeng gawing boot. Parang may problema ka. Mahili ka. Wow naman. Wow. Ikaw ang balik sa akin dito, unggoy! Plus manumbuha nga mo, ha? Ikaw na nakaterwisyo, ikaw pagalit, ha? Magigil ka. Saan ka ba nakatira dito? Masyado kang mareklamo, gusto mo nang umuwi? Hindi ka pwedeng macho dancer. Pwede ka nicho dancer. Para mabawasan ang kasalanan mo, ang kulit mo. Hatiin mo yung mukha mo. Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa. Paano naging cute yan? Pabigat yan. Will you please repeat it? Wala kayong convincing power. Ayup ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ako ang kakausap. Saludoan kita. Hey! Anong cute? Ako na ang cute dito. Seriously, what the fuck are you? Ha ha ha!